Hello guys! Welcome back sa aking channel. Gagawa na naman tayo ngayon ng isang halawa. Best partner guys sa Gahwa. Gahwa is Arabic coffee dito sa Saudi. Kailangan natin 2 cups powdered milk. Sinangag ko yan guys. Need natin ng 3 eggs. Yan. 3/4 cups of sugar. 1/2 cup canola oil. Jubun curry, 8 pieces. And ang ating 3/4 cup condensed milk. Yan. Kailangan din natin ng baking powder. Pagsama-samahan natin guys, unahin natin ang ating sugar. At isunod natin ang ating canola oil. Next natin ang 3 eggs. At isunod natin ang ating baking powder. At ang ating sinangag na powdered milk. Sinangag ko yan guys, kaya naging ganyan. Powdered milk. Tapos habang ginagawa ko yan guys, kailangan yung ating oven ay napakainit na mainit dapat. Kasing init ng ulo ko dapat. Ganun. Yan, dapat ganyan ang texture. Pag na siya, nahalo-halo na. Okay na yan. Tapos yung ating baking pan, dapat lagyan natin siya ng konting oil para hindi siya didikit. Yan, dapat ganyan ang texture niya guys. Dapat yung oven nyo nakainit na siya. Mainit na siya. Yan, okay na yan. I-flatten lang natin siya. Dapat pagluto nito guys, 15 minutes lang. Kaya ako gumamit ng timer kasi hanggang 20 minutes ang aking nasa oven. Kaya gumamit ako ng timer. Ayan. Thank you for watching guys. Salamat sa inyo dyan. Shoutout sa Team McCoy. Shoutout sa inyo. Na-hyper na naman ako. Nakakain ng matamis. Ayan. Yan, dapat ganyan ang kalabasan. Tapos niya lalagyan. I-blend naman natin ang jubun curry at saka condensed milk. Tapos saka natin yan ilalagay sa ibabaw. Napakadali lang nito guys. Napakasimple pero masarap. Best talaga to sa Gahwa. Sa Arabic coffee nila. Yan. Pagsama-sama natin. Tapos i-blend uli natin. Tapos ilagay natin sa ibabaw. Tapos hanggang sa mag-brown na siya. Ayan. Pwede na yan. Lami na siya. Hyper na naman. Yan, okay na yan. Ready na yan para sa oven. Thank you for watching guys. Love ya. See you on my next video. A few moments later. Bye everyone.